kilawin ka kung damit ba o dili. O mga bay, kumusta na mga diya? Ay, morning lang po, pre! Manananggot! Ala, basta Let's medyo go, Maria! magmadulong diri. Ay, tuon no! Asa daw, be? Ato daw sumayon? Ngayon na, Oo hindi pa, Day. magdila-ila. O pa'y pagsugod. Ika number 2 ang Maria. Hey, Lil, ba mo kaya lalaki na gusto magkikilala sa sanggutan? Hala, maudyo na siya ay. Itaw, baba man siya. Pero masuko ako sa mga papa. Let's go, Maria! Napatuloy siya, Lili! Ay, ako din si Jay. Ako po si Kylie. Hey, hindi di kayo to. Ikaw good? May Kylie, isa na yung kuyo. Ang gabi naman ako din si Jay. Amigo ni Kylie. Ito yung amigo. Go, Ma'am Karen! Tarong niya, ha? Kinarong ako si mga anak na na. Ay, hindi. Gusto ka? Pamalahi ka ron dayon. Dali na, magsulilila na! Lord, about daw sila. Let's go, Maria! Yay! Salamat sa pagpalalito. Wala mong sigiwan sa kanunay panalaninan sa kaitasan. Ang bunga sa lubon ka,
Nanalitson!